Magkakahiwalay na aksidente na itala sa Ilocos Sur. Nakatutok Ivy Hernando. Sugatan ang 30 anyos na lalaki matapos mabundol ng fuel tanker sa National Highway na bahagi ng Barangay Mabilbila Sur, Santa Ilocos Sur. Sinubukan pa raw ng driver na iwasan ang lalaki pero nahagip pa rin. Ano sa nakita po namin doon sa CCTV recording, hindi po siya parang aware doon sa kalsada kasi nakatingin lang po siya ng direction going east, hindi niya po tinitignan sideways kung merong papadaan na sasakyan. Nagpapagaling sa pagamutan ang biktima. Halos mahulog na sa gilid ng kalsada ang SUV na ito na sumampas sa gutter matapos umanong makaidlip ang driver habang binabagtas ang National Highway ng Barangay Nanguneg East, Narvacan, Ilocos Sur. Ligtas ang dalawang senior citizen na sakay ng SUV. Naantok na siya kaya na-lost control niya po yung steering wheel. Pero mas maganda itabi na lang sa medyo bakanteng malawak na shoulder ng highway natin. Matulog kahit sandali lang para sa ganon hindi uli mangyari ang ganitong mga aksidente. Sa Barangay Sulvec, Narvacan, sugatan ang driver at angkas ng motorsiklong ito matapos mawalan ng kontrol sa manibela at sumemplang. Nagpapagaling sa pagamutan ang dalawa. Yes ma'am, lasing itong dalawa ma'am at saka wala pong helmet kaya yon ang tama nila sa mukha nila ito. Panawagan ng otoridad, maging responsableng rider at huwag pilitin magmaneho kung wala sa kondisyon. Kasama si Norman Raka, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.